So, ayun na nga guys. Meron akong bibili yung helmet para sa mister ko. So, dumating siya kanina. Bibigay ko na siya ngayon pero para dapat sa birthday niya to. Kaso hindi na makakapag-antay kasi kailangan kong malaman kung kasya ba sa kanya yung helmet. Kapag hindi, para ma-return refund ko. So, titingnan natin kung ano ba yung reaction niya kapag binigay ko na sa kanya yung helmet. Let's go. So, tara, samahan mo. Kunin ko na yung helmet. Nasa likod siya ng ko ano. Ito siya. Pagigising na kasi niya. Kaya bibigay ko sa kanya. Dapat hindi pa talaga ngayon kasi hindi pa naman na-birthday. Sa may pang birthday niya. So, bigay ko na. Dapat sa birthday mo pa yan. Kaso, kailangan kong malaman kung kasya sa'yo o hindi. Kasi ang habol ko yung return refund. Baka pag lumagpas na sa ano. Uy, ayos sa ano yan, may visor yan. Ayan yung pindutan mo. Wait lang. Angat mo tong una nasa unahan. Tapos ito, hawakan mo to. Tapos baba mo siya. Oh. Ito lang. Pababa mo siya, tapos tataas. Para dun sa visor. Advance happy birthday. In-advance ko na. Visit na yun. Kala ko kasi maliit, kaya pinakita ko na sa'yo. Saan mo yata ito? Hindi ko alam. Wala akong alam sa sizes. Papanggalit. Ipag gamitin mo lang. Hindi ko lang. Bakit lang pati yung laki? Itaas mo ito mo, tapos pakita mo yung pagbaba mo ng visor. Ibataas mo muna yan, hindi makita kasi. Oh. Sige, tapos. Tapos ba? Sirain mo, pangina. Ganun siya. Oh, ganyan. Tapos, pwede siyang iangat. Tapos pwede siyang baba. Oh, okay. Wow, di ba? Power Ranger. Ikaw? Tatatanggal? Oo yan. Good, tatanggal. Nalalabhan. Very good. Alright, it's okay. Hindi ba ako dito ng ano? No? Yung anti-pag. Para mas nagulong. Ano yung may bukasan? Yung taas? Singawan. Kasi nga yung taas. Pag mainit, buksan mo. Pag ulan, dito, puto ko. Gusto nagustuhan ko siya kasi yung may visor siya. Gusto ko yung visor niya. Meron nga niyang kulay puti eh. Sabi ko, nagdadalawang isip ko sa paano kaya itim o puti. Kaso pag puti, hindi bagay. Matitim talaga lang ang panghalat. Dito po. Sa babae pwede. Pero sa lalaki ka ako parang hindi astig tingnan. Thank you!